Matapos nilang maamoy ang mga nilalang na yon, nagpasya silang hanapin ang mga ito, gawa ng alam nila na meron itong hindi mabuting gagawin sa baryo. Sa pagbagtas nila ng daan, may iilan pa silang nasisipat na mga lalaking nag-iinuman sa gilid ng daan. Ang iba naman sa mga ito, abala sa pag-aayos ng kanilang mga ginagamit sa panghanap buhay. Nang marating nila ang pinakadulong parte ng lugar, nakita nila ang isang maliit na kubo na pinamamahayan ng pamilyang kilala din nila. Kung hindi nagkakamali si Benedicto, ang tahanang yon ay pagmamay-ari ng isa sa kanyang mga kababata. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, doon niya nasipat ang kakaibang presensya na dahan-dahang lumalapit. Sa pag-iyak ng sanggol sa loob ng kubo, doon nila nakumpirma na kaya pala nananalasa na naman ng mga aswang ay dahil sa merong buntis sa kanilang lugar. Walang sabi-sabi, agad namang tinawag ng kurkurang unlaun habang mabilis ang hinahanap ang mga aswang. Si Benedicto naman noon, minabuting pumasok sa loob ng kubo upang tingnan ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang kaibigan. "Ako na ang bahala rito. Pumasok ka na. Tingnan mo kung anong sitwasyon ng bata." Wika ng kurkur habang nagpapalit ng anyo. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali nitong nilibot ang buong lugar. Ang unlaon naman noon, dahan-dahang nagkukubli sa dilim ng gabi. Nang si Benedicto na lamang ang natira, minabuti niyang kumatok sa bahay ng kaibigan niya. Pagkarinig nito ng kanyang pangalan, agad din naman siya nitong pinagbuksa ng walang pag-aalinlangan. "Oh, Ben! Magandang gabi! Anong pakay mo? Ba't napabisita ka ng oras?" Bungad na wika ng lalaki. "Tinitingnan ko lang kayo. Kanina kasi may mga aswang akong nakita eh. Batid kong papunta sila rito, lalo pat buntis ang iyong asawa. Ayos lang ba kayo dyan?" Nang marinig ito ng lalaki, bigla itong nagtanong ukol sa mga kakilala niyang aswang na naninirahan sa baryo. Alam kasi nito na kaya ligtas ang kanilang lugar sa mga ganoong uri ng nilalang ay dahil sa proteksyon na ibinibigay ng mga kakilala nilang aswang. Matapos niyang marinig ang salaysay ng kanyang kaibigan, malungkot naman niyang inilahad dito ang tungkol sa pagkasawi ng mga kakilala nilang aswang. Kahit alam niyang magagalit yun sa kanya, lakas loob niyang inamin na ang pagkamatay ng mga ito ay dahil sa pagsunod sa kanya. Hindi rin itinago ni Benedicto ang sabulag na ginawa nila sa mga bahay nito, nang sa gayoy hindi magtaka ang karamihan sa biglaan nitong pagkawala. Dagdag pa niya, 1 buwan pa lamang ang palugit sa mga sabulag ng mga aswang na akala nila'y buhay pa. Matapos niya yung mailahad, wala naman siyang nagawa kundi ang mapatingin sa lupa. Ang kanyang kaibigan naman nananatiling walang imik sa kabila ng mga bagay na kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas. Hinawakan siya nito sa balikat habang inilalahad sa kanya na wala siyang dapat ipag-alala. Iwasan niya ding sisihin ang kanyang sarili sa mga nangyari, gawa ng kung totoo man ang kanyang mga sinasabi, yon ay kagustuhan ng mga kakilala nilang aswang. Hindi naman niya yun sapilitang kinumbinsi, kung kaya't hindi niya responsibilidad na akuin ang lahat ng pagsisisi. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon pa lamang niya unti-unting natatanggap ang mga masasalimuot na nangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti nilang tingnan ang asawa nitong umiiyak. Hindi na kasi sila noon mapakali,
gawa ng habang lumalalim ang gabi, mas lalong tumitindi ang kalbaryo nitong pinagdadaanan. Sa pagpasok nilang dalawa sa silid, tumambad sa kanya ang asawa ng kanyang kaibigan na mahigpit na nakakapit sa unan. Upang mawala ang sakit na iniinda nito, inihipan niya yon ng 5 buhay na salita kasama ang basbas ng mutyang pinahiram ng diwata. Matapos niya yung gawin, unti-unting nawala ang pananakit ng tiyan ng buntis. Nakakahinga na din ito ng maluwag, hindi gaya kanina na parabang humihingal at parang hirap sa paghinga. Maya-maya pa, nagkaroon na ito ng mahimbing na tulog. Bago nilisan ni Benedicto ang bahay, kinausap niya ang kanyang kaibigan ukol sa kailangan nitong gawin para mapanatiling ligtas ang kanyang asawa. Kapag umaga, kumuha ka ng isang basong tubig. Dasalan mo ito at pag nagawa mo yan, umikot ka sa inyong bahay ng 3 beses. Sa pangatlong ikot mo, ibuhos mo ang tubig sa entradang pinto ng bahay nyo. At kapag tanghali naman, kumuha ka ng baging ng makabuhay, ipalo mo ito sa lupang hangganan ng inyong bahay. 7 beses mo lang yang gawin, huwag kang susobra. At kapag gabi naman, magpauso ka lang ng balat ng nyog. Haluan mo ito ng kamangyan at kung wala kayo niyan, pwede naman ng asin. Paalala ni Benedicto. Nang marinig ito ng kanyang kaibigan, labis-labis naman ang pasasalamat nito sa kanya. Aminado ang kaibigan niyang yon na halos 2 araw na silang walang tulog dahil sa pagbisita ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang natigilan nang marinig nila ang binatang kumatok habang nagwiwika ng, "Tapos na ang trabaho ko. Uuwi na ba tayo?" Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin naman niyang ibinilin sa kaibigan niyang yon na kahit anong mangyari huwag siyang titingin sa labas ng kanilang bahay hanggat naroon pa sila. Inaasahan niya kasing dala ng kurkur at ng unlaun ang mga bangkay ng aswang na nanghimasok sa kanilang baryo. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang lalaki kundi ang sumang-ayon. Sa paglabas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang binatang hawak-hawak ang 2 bangkay ng aswang habang ang unlaun naman ay merong tangang 3. Nang masipat niya ang bitbit ng mga ito, inutusan niya yung lumayo, gawa ng baka merong makakita sa kanilang mga ordinaryong tao. Dahil sa kanilang daladala, minabuti nilang dumaan ang talahiban para mapuntahan ang kanilang tahanan. Sa pagbagtas nila ng daan, ipinagtapat ng binata sa kanya na buhay pa ang isang aswang na hawak niya. Hindi niya yun pinatay, gawa ng parte ito ng mga maninila na nasa ilalim ng kapangyarihan ng matandang karibal ng kanyang ina. Dahil sa sinabi ng kurkur, tila ba nagkaroon doon ng interes si Benedicto. May mga bagay kasi siyang nais itanong sa mga tagasunod nito, gawa ng ilang araw na niya yung hindi nakikita. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang dinala ang nilalang sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Tulala ang aswang na yon at halos hindi nila yon makausap dahil sa tindi ng tigalpong pinakawala ng binata. Pagbawi ng kurkur sa karunungang kanyang inilapat sa aswang, doon pa lamang ito nakahinga ng banayad. Pagsilay nito sa kanila, bigla naman yung nagpumiglas, subalit agad din itong natigilan dahil sa labis na pagkasindak sa sibat ni Ahum na nasa tabi niya. "Subukan mong gumalaw. Bungo ang matitira sa'yo." Seryosong wika ni Benedicto sa aswang.
Matapos nitong marinig ang kanyang sinabi, panay naman ang pagmamakaawa nito sa kanila habang nagpapalit ng anyo. Nang masindak na nila yon ng husto, doon na nila inumpisahan ang pagtatanong. Una nilang inalam kung nasaan ang matanda at kung ano ang pinaghahandaan nito. Nang marinig yon ng aswang, tila ba nagmaang-maangan yon na sumagot. Subalit dahil sa labis na paninindak nitong si Benedicto, wala na din yung nagawa kundi ang magsalita. Ayon sa nilalang, wala nang kakayahan pang lumaban ang kanilang pinagsisilbihan, gawa nang nagtamo ito ng labis na pinsala noong nakuha nito ang kapangyarihan ng 7 kaluluwa ng mga sinaunang demonyo. Sinubukan niyang kalabanin ng binatang may tanga ng puting kabalyero, pero kagaya ng una nilang pagkaharap, nagawa lang siya nitong paglaruan. Ni katiting na paglasap ng tagumpay ay hindi nito naranasan, gawa ng nag-uumapaw ang lakas ng nasabing binata. Sa presensya pa lang ng tanga nitong kabayo, nasunog na ang 3 sa mga demonyong pinangangalagaan ng matanda. Subalit sa kabila ng pagkadehado nito sa digmaan, ginamit pa rin nito ang buong puwersa ng kanyang hukbo na siyang naging sanhi ng tuluyan nilang pagkatalo. Pagdadahilan pa ng aswang na kaya sila nakipagsapalaran sa baryong yon sapagkat yon ang utos ng kanilang pinuno. Patuloy pa rin yung gumagawa ng paraan sa paniniwalang balang araw muling babalik ang kanyang lakas. Magmula ding nabalda ang katawan nito, mas lalo yung naging matakaw pagdating sa pagkain ng karne ng tao. Nang marinig nila ang sinabi nito, agad naman nilang tinanong ang nilalang kung nasaan ang eksaktong pinagpupugaran ng matanda. Subalit bago pa man yun makasagot sa kanila, bigla na lamang bumula ang bibig nito at kasabay nito ang walang tigil nitong pangingisay. Sa isang iglap, namatay ang nilalang na yon na hindi man lang nakakapagbigay sa kanila ng lokasyon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang napaatras nang masipat nila ang paglobo ng tiyan ng bangkay nito. Maya-maya pa, nanlaki ang kanilang mga mata nang lumabas sa singit nito ang isang napakaitim na nilalang na halos kasing laki ng tandang. Sa unang tingin mapagkakamalan mo yung langgam dahil sa dami ng galamay nito. Pero kung titingnan mo yung maigi, mapagtatanto mong kahawig na kahawig ng insekto ang isang gagambang may maraming galamay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, minabuti nilang huwag galawin ang nasabing insekto. Alam nilang kaparte yon sa karunungang tinatangan ng matanda o di naman kaya'y saka ng kamay nitong isang mambabarang na merong malalim na karunungan sa kaliwa. Nang makalayo na ang insekto, tinatakan yon ng binatilyo ng kanyang marka. Ginawa niya ito upang maamoy niya ang insekto sa anumang dako yon ng lupa pumunta. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, ipinakain nila ang mga dala nilang bangkay sa unlaun. Matapos nila yung gawin, nagpasya silang magpahinga para kinabukasan, meron silang lakas upang hanapin ang matanda. Isang linggo ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang paghahanap. Subalit kahit natagpuan na nila ang insektong kanilang sinundan, nakakapagtakang wala sila doong naabutan. Nang mapag-alaman nila ang tungkol sa bagay na yon, hindi naman niya maiwasang humanga sa talas ng pag-iisip ng matanda. Dahil sa kawalan nila ng gabay sa paghahanap, kaya na may aminado silang dalawa na wala silang magagawa kundi ang maghintay. Hindi naman sila maaaring lumapit sa binatang nangangalaga ng puting kabalyero, gawa ng alam nila na masyado itong abalang tao. Tsaka kung iisipin,
Marami na din yung tulong na naibigay sa kanila nang hindi nito nalalaman. Labis ang pasasalamat nila sa binatang yon, gawa ng kung hindi dahil dito, maaaring nagpapakalat pa rin ng kasamaan ng matanda. Lumipas pa ang buwan. Tanging pagpaparamdam na lamang ng mga aswang ang kanilang pinagdaraanan sa baryo. Dahil sa wala na silang katuwang sa pagbabantay, sila ang umako ng lahat ng responsibilidad ng mga kasama nilang namatay. Mahirap man yon para sa kanilang dalawa, subalit alam nila sa kanilang mga sarili na wala silang pagpipilian. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Benedicto sa kanyang asawa kahit papaano, gawa ng naiintindihan siya nito sa lahat ng bagay na kanyang ginagawa. Lumipas pa ang ilang taon, halos hindi na siya makilala. Kung noon ay napakaputi niya, ngayon para na siyang matandang uugod-ugod sa kabila ng mura niyang edad. Nagiging mailap na din sa kanya ang kanyang asawa na para bang ayaw na siya nitong makita. Akala niya ordinaryo lang ang ganoong kaganapan, subalit hindi niya alam na meron pala itong natitipuhan. Nagulat na lamang siya noon nang dumating ang isang araw na naglahad ito ng kanyang mga nararamdaman. Ipinagtapat na din ito sa kanya na hindi na niya kayang mabuhay sa ganoong estado ng kanilang pamumuhay. Bagaman masakit para kay Benedicto, wala siyang magagawa kundi palayain ang kanyang asawa. Ipinasama niya doon ang dalawa nilang anak nang sa gayoy magkaroon yon ng magandang buhay sa bago nilang ama. Nalaman niya kasi noon na isa sa mga mayaman nilang kababaryo ang nakakuha ng puso ng babaeng matagal na niyang kinakasama. Halos hindi niya akalain na sa loob ng mahabang panahon, magagawa pa rin siya nitong ipagpalit para lamang sa pera. Ngunit gayon pa man, hindi na pinilit pa ni Benedicto na maghabol. Para sa kanya, kung yon ang tadhana ng Diyos, tatanggapin niya yon ng bukal sa kanyang loob. Masaya naman siya kahit papaano sa buhay niya, gawa ng naroon ang binatang matagal nang naging tapat sa kanya. Bago umalis ang kanyang mga anak, inihabili niya dito ang nag-iisang medalyon na ipinamana ng kanyang ina. Anak, pakaingatan mo ang iyong kapatid. Pasensya ka na ha, hindi na makakasama si tatay. Mag-iingat kayong dalawa. Huwag kayong mag-alala. Pag nagkapera ako, dadalawin ko kayo kahit saan man kayong dako ng mundo. Mangiyak-ngiyak na wika ni Benedicto habang binibitawan ang kamay ng kanyang panganay. Bagaman masakit para sa kanya na makita ang kanyang mag-iina sa kamay ng ibang lalaki, wala siyang magagawa kundi ang magparaya. Para sa kanya, na kung tunay mong minamahal ang isang tao, wala kang iisiping masama dito kahit man yon ay ikasasakit ng iyong damdamin. Palagi mo ding pipiliin ang kanilang ikabubuti kahit ikaguho yon ng iyong sarili. Naniniwala din si Benedicto, hindi sagot ang pakikipagpatayan sa kung sino mang lalaki ang natipuhan nito. Mas pinili niyang tanggapin ang ganoong pagtatapat kesa umabot pa sa puntong harap-harapan siya nitong lokohin. Mahirap man itong tanggapin para sa kanya, subalit alam niyang wala na siyang magagawa. Sa pagkawala ng kanyang pamilya, ilang buwan niya din niya yung dinamdam. Halos ang binatang kurkur na noon ang nagtatrabaho para sa kanila, gawa ng alam nito ang kanyang pinagdadaanan. Yun na din ang nagbabantay sa baryo sa kadahilan ng kapag gabi, walang ginagawa si Benedicto kundi ang umiyak habang nakayakap sa iniwang lampi ng dalawa niyang anak. Hanggang kailan mo balak magmukmok? Hindi pa natin napapaslang ang ating tunay na kalaban.
Huwag mong sabihing sumusuko ka na. Tanong ng binatilyo pagsilay sa kanya nitong tulala. Nang marinig niya ang sinabi nito, muling nanumbalik sa kanyang sarili ang dati niyang pag-iisip. Sa puntong narinig niya ang tungkol sa matanda, naalala niya ang kanilang mga pinaglalaban at kung bakit nila ito inumpisahan. Sa pag-alala niya sa mga aral ng kanyang ina, napagtanto niyang wala nang higit pa sa dakila nilang misyon. Matapos niyang mapagtanto ang tungkol sa bagay na yon, humingi siya ng 3 araw sa binata para baguhin ang kanyang sarili. Makalipas ang araw na hiningi ni Benedicto, doon na dahan-dahang sumigla at bumalik ang dati niyang pangangatawan. Ang galit na kanyang nararamdaman ay pinili niyang ibuhos sa mga aswang na namiminsala sa ibang baryo. Halos walang araw noon na hindi sila pumapatay ng mga nilalang na siya namang labis na ikinatuwa ng kurkur. Sa 1 taong pananahimik ng matanda, hindi nila sukat akalain na muli na naman yung makakabangon. Ginawa naman nila ang lahat pero bigo pa rin silang mahanap ito. May mga magsasakang nakapagsabi sa kanila na kaya hindi nila matagpuan ang matanda, gawa ng nagtatago yun sa kuweba ng kung saan hangganan ng kapangyarihan ng kanan. Nang mapag-alaman nila ang tungkol sa bagay na yon, minabuti nilang maghanda. Nalalapit na naman kasi ang kapasan kung kaya't hindi mag-aalangan ng matanda na gumawa ng kanyang hakbang. Sa pagtungtong ng buwan ng Marso, habang abala sila Benedicto sa pag-aayos ng kanilang bahay, nasipat nila ang isang pangkat ng mga panauhin na naglalakad papasok ng baryo. 2 sa mga ito ay halos hindi nila maaninag ang pagmumuka, gawa ng balot na balot yon ng talukbong. Sa pagsimoy ng malakas na hangin, bumungad sa kanila ang baho ng bulok na karne na siya namang dinadala ng mga panauhin. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti nilang pagmasda ng mga nilalang. Habang naglalakad ang mga ito, panay ang kanilang paninindak sa bawat isa sa pamamagitan ng kanilang mga presensya. Nang hindi na maatim ng mga nilalang na yon ang kanilang ginawa, bigla yung tumigil sa harapan ng bahay nila habang nagmamasid. "Ano ang kailangan nyo?" Tanong dito ni Benedicto habang hawak-hawak ang kanyang pinatalim na piko. Alam mong hindi kami dito titigil kung wala namang kaming nararamdamang kakaiba sa inyo. Matanong lang, bakit kayo naninindak? Hindi naman malayo ang ating mga dugo. Mas mabuti siguro kung magsalo-salo na lang. Udlot na wika ng nilalang. Bago pa man kasi matapos nito ang kanyang sinasabi, nakatanggap na siya ng isang malakas na sapak galing kay Benedicto. Wala nang nagawa ang nilalang na yon, kundi ang maglupasay sa lupa habang pinakikiramdaman ng kanyang panga. "Huwag mo kaming itulad sa inyo, sapagkat hindi kabalbala ng aming ginagawa sa lugar na ito. Kung sino man ang sinasandigan nyo, pakisabi hindi kami natatakot. Malaya kayong makapasok dito, pero hindi ko maipapangako na buhay kayong makakalabas." Seryosong wika ni Benedicto sa nilalang. Matapos nitong makapagsalita, dinuraan pa nito ang matanda bago niya yun tuluyang tinantanan. Sa kabilang dako naman, nananatiling nagmamasid lamang ang mga kasama nito habang hindi umiimik. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Benedicto dahil para sa kanya, mga mahihinang nilalang ang nasa harapan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, napilitan na silang bumalik sa kanilang bahay dahil sa pagtitipon ng kanilang mga kababaryo.
Alam ng mga ito kung bakit nila sinapak ang mga panauhing yon. Kung kaya't minabuti ng kanyang mga kakilala na makiusyoso na lamang habang hindi umiimik. Sa pag-alis ng mga nilalang, ramdam nilang dalawa ang labis na galit ng pangkat nito. Nang medyo makalayo na yon sa kanilang baryo, panay naman ang pagtawa ng kanyang kaibigan dahil sa kanyang ginawa. Halos mamatay-matay na yon sa kakatawa gawa ng hindi nito malaman kung bakit dinuraan ni Benedicto ang nilalang. Pangungutya nito sa kanya, sana sinabayan na lang niya yon ng plema para mas lalo pang mandiri ang lalaking sinapak niya. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahangin sila sa labas ng kubo, doon na nila unti-unting nararamdaman ang pag-iba ng ihip ng hangin. Alam nilang mananalasa ang mga nilalang na yon dahil sa mga nangyari noong umaga. Pagsilay nila sa unahang bahagi ng kanilang baryo, nasipat nila ang mga hubot-hubad na nilalang na mabilisang nananakbo. Nakatuwad ang mga ito at parabang hindi tumatama sa lupa ang kanilang mga paa at kamay. Sa paglapit nito sa baryo, yun na ang naging hudyat para sa kanilang dalawa upang gumawa ng hakbang. Nang masipat niya ang unlaon na dahan-dahang umaahon sa ilalim ng kanilang bakuran, nag-umpisa na din siyang magbigkas ng kanyang mga engkantasyon. Segundo lang noon ang lumipas nang masipat niya ang kurkur na nasa mabangis na nitong anyo. Pagpalit ni Benedicto ng kanyang wangis, biglang lumitaw sa kanyang kanang kamay ang sibat ni Ahum at kasabay nito ang pagpapahiram sa kanya ng diwata ng mutya ng Nara. Okay, grabe pinag-uusapan na natin dito, mutya ng Nara. Kakaiba rin talaga yung gabay ni Benedicto no? Kahit yung mga malalalim na mutya kayang ipahiram Pero alam niyo ba, medyo nalungkot ako sa part na iniwan si Benedicto ng asawa niya. Kasi nga parang siguro sa ilang taon na walang pagpaparamdam ng matanda, nakalimutan na ni Benedicto na mag-alay ng dasal, makipag-usap sa may kapal. Alam niyo yun, yung mga ganong klase ng pamamaraan na dati niyang ginagawa noong naghahanda pa siyang kaharapin yung matanda. Kaso siguro nakalimutan niya na yun, kaya ending, yun, napabayaan niya yung sarili niya, tumanda na yung itsura niya, umabot na nga siya dun sa punto na naging uugod-ugod na Ang iniisip ko nung una, baka yun yung kapalit ng mutya, baka yun yung kapalit ng pagtangan niya ng 3 mutya. Pero naayos naman niya yung sarili niya, so hindi yun. Baka nagkaroon lang talaga siya ng kapabayaan. Tapos sabayan pa ng stress sa asawa niya na, yun nga, sumama sa ibang lalaki. Medyo masakit yun para sa side ni Benedicto. Pero napahanga niya pa rin ako kasi ipinagpatuloy niya kung ano yung dapat niyang ipaglaban. 'Di ba? Kaya napakaangas lang din ang pagkatao ni Benedicto. Pero yung 13 tsaka 14, bukas na natin lapag yun. Kita-kits tayo. Salamat.